hanggang kamatayan yung babalik-balikan, sir. Bago kayo, sir, palitan namin dun, sir. Oh. Ano naman, sir? Ay! Kahapon, di ba ubus ko agad? Bakit ako naman ako? May sisi po kayo, ma'am? Ay, sir? May sisi kayo? Bago daw. Ano ba yung ito yun, di ba? Dalawa yung nakamotor. Hindi, sa kanila. Oo, sa kanila yan. Ito, kay Kuya nakamotor. Bago po. Ako, bago lang.
dito, be. Yung nakamotor. Ayan. Yan. Iba yan. Wala na kapila, ma'am? Yan lang, wala na.
Okay na minuto yan. Medyo matatagalan. 20 minutes. Unang beses nyo pong titikman pero hanggang kamatayan yung babalik-balikan, sir. Opo. Hanggang langit yun, hanap-hanapin nyo po yung paninda ko. Walang iwala yan.
hindi ka lang din napupunta sa akin. Kung hindi ka lang din napupunta sa akin. Ma'am, iniyo mo ate, inasal. Saka ma'am, walang pila. Pati yung nag-iiyaw. Ate, ay kuya, atong ano, di turkey. Ay, hindi ka na. Ano na naman, Dre? Baka yun pa. Tama mo yun, sir. Palinda namin doon, sir, oh. Video mo rin, sir. Mas masarap yun nandun, sir. Sa kabila. Ano, video ka ni Bossing, hindi naman nun, pare. Hindi mo, nagpapatulpo ko eh. Hindi naman nagpapatulpo sa akin. Hindi naman, papatulpo ka pala din eh. Mukhang malalip yung galingan ni Bossing. Ate, inasal ba? Manorin niyo ba? Peli lang. Ma'am, peli lang, peli lang. Oy, sir, nakakaiya. Ikaw na, may nagbibigyo malaman. Baka marating ka tinawag mo akong Pogi. Ilang kailangan mo, te? Tatlo.
Ay, bagong dalaro. Kanya! Ha? Betin! Tama ka! Extra na, saibet si kuya, saibet, extra. May sus ka na?
Magkano? 100.